May sipot. Kailangan ng ID. Dead end na pala to. Ay, bakit eh? Holiday ba ngayon? Sarado yung munisipyo?
lalabasan kanina nung nakita natin. Wow. Sige. Saksak nyo. Sige. Putik ka. Sige. Sige itong mga JMT ah.
Gabi. Balik na tayo. Hindi ko na alam saan ito papunta. Eh, ano yun? Saan papunta yun? Langit na ito. Ah, kaya sukin natin. Ay, yun pala to. Yun pala dito. Oop. Daming aso.